Ang Bayani sa Paaralan. Kabanata 1701. Habang kumakain si Lance, isang lalaki ang pumasok sa entrance ng Inn, ang parehong bantay na nagngangalang Ayon na nagbabantay sa pinto sa auction. Master inside, please. Agad siyang magalang na bati ng pangalawang katulong ng Inn. Umupo si Ayon sa kabilang sulok habang nakatalikod kay Lance. Si Talia ay abala sa pagpapaalala, Lance, nandito ang nagbabantay sa auction house, hindi niya tayo dapat nahanap dito. Well, I see. Nahanap man niya tayo dito o hindi, dumating na ang oras niya para mamatay. Papatayin mo siya. Ano pa ba? Ilang araw na rin na binuhay ang bastos, akala ko ba day off tayo ngayon, oras na pala, kaya pauwiin mo siya na maaga kapag tapos ka ng kumain. Good, gusto ko rin siyang patayin. Pagkatapos ng hapunan, lumabas ng inang ayon na iyon. Agad siyang sinundan ni na Lance at Talia. Hindi nagtagal ay lumabas sila ng bahay, dumaan sila sa isang maliit na eskinita. Inikat ni Lance ang kabilang dulo ng eskinita at hinaronggen si ayon. Yoho Hindi ba ito si Frank? Nagulat si Ayon nang makita niya si Lance, pagkatapos ay tumawa ng malamig, habang lumilitaw ang isang bakas ng kasakiman habang nakatitig siya kay Lance. Iniisip ni Ayon na si Frank ay may napakaraming mga spirit stone sa kanya, bakit hindi siya patayin at nakawin ang kanyang storage ring. Malamig na ngumuso si Lance, watchdog, huwag kang janitor, ah! Sino ang tinatawag mong bantay? Sige ni Ayon, nasa ikawalong yugto siya ng Yuan Ying clan at ang kanyang lolo ay ang ikatlong ninuno ng Yu clan, ngunit siya ay pinapagalitan bilang isang asong tagapagbantay. Sige, wala ako sa mood na mag ng mas maraming oras sa mga tulad mo, hindi ka karapat dapat. Frank, hinahanap mo ang kamatayan. Malamig at nakamamatay ang tingin ni Ayon. Ngumuso si sa pang-aalipusta, tinatawag mo akong Frank. Sigurado ka bang ang tunay kong pagkatao ay si Frank? Ah, ano ka ba? Tingnan mong mabuti, ako si Lance. Agad na bumalik si Lance sa kanyang orihinal na anyo. Siguro hindi mo pa ako nakikita noon, pero okay lang, pinipigilan kita sa ngayon, ang pakay ko ay patayin ka. Watchdog. Ang yabang mo noon sa auction house, ngayon, oras na para ipadala ka. Iyong paraan. Walang awa ang tingin ni Lance. Ikaw, ikaw si Lance. Paanong posible iyon, hindi ba pinsan mo si Lance? Hahaha, -ha -ha, tinatago ko lang ang identity ko, sige, ayon, lakad na tayo. Ngumuso si Ayon, paano kung ikaw ay isang Lance, ako ay isang banal na Yuan Ying Walo. Bago matapos ang kanyang pangungusap, biglang nalaman ni Ayon na ang kanyang bungo ay nabasag, na parang isang kamay, na direktang umabot sa kanyang pangungusap utak, kinuha ang kanyang Yuan Ying. Sa isang segundo lang, ang sanggol ni Ayon ay nabunat ni Lance na buhay. Ah! Tila hanggang si Ayon habang pinagmamasdan ang kanyang sanggol na dinadala, ang ulo ng kanyang bangkay ay nabasag at bumagsak sa lupa. Ito, paano ito posible? Tulala na sabi ng Yuan Infant ni Ayon. Si Lance ay may isang kamay na nakahawak sa Yuan Infant, at ang kamay na iyon ay duguan pa rin. Sinabi ni Lance, sinusubukan mo bang sabihin na ikaw ay isang sanggol sa ikawalong yugto? Lance, iligtas mo ang iyong buhay. Ang yiwaning ni Ayon ay agad na nagbago ng kanyang saloobin, pagkatapos ng lahat, hindi pa siya nakakatapos ng isang pangungusap at ang mga tao ay hinuhugot lamang ang kanyang yiwaning mula sa kanyang utak, ang lakas na ito ay wala sa parehong antas. Sa lahat hindi nakakagulat na napabalitang pintay ni Lance ang dalawang ninuno ng pamilyang Ning, talagang napakalakas niya. Spare your life. You think I'll spare your dog's life. Lance, iligtas mo ang aking buhay, kayong mga nasa hustong gulang ay hindi naaalala ang mga pagkakamali, iligtas mo ako, mas nasaktan ako noon, mangyaring iligtas mo ako. Umiyak at nagsumamo ang sanggol ni Ayon. Nasaan ang yabang kanina, talagang mababa ang tingin ko sa iyo. Lance thirst. Lance, nagkamali ako. Sa sandaling iyon, pinaalalahanan ni Talia, Lance, huwag makipag-usap sa kanya ng walang kaparirecon, pakiramdam na kurutin ang kanyang sanggol. Napasigaw ka agad si Ayon nang marinig niya, huwag mong patayin ang aking sanggol, Senior Tang, nakikiusap ako sa iyo. Kamatayan ka. Walang awa si Lance. Kuminto si Ayon at sumigaw, Lance, kailangan mong pag-isipang mabuti kung gusto mo talaga akong patayin. Ano? Ang paghingi ng awa ay hindi umuobra sa pagbabago sa pananakot, okay, sabihin mo sa akin, ano ang gusto mong banta sa akin? Pinigil ni Lance, na akmang pipigain si Ayon hanggang sa mamatay, ang kanyang kamay. Sinabi ni Ayon, Lance, ang aking lolo ay ang ikatlong ninuno ng Yuklan. Then what? Yun ba? Ah, hindi ka rin natatakot sa tatlong ninuno niyo. Siya ay isang malakas na tao sa ikapitong yugto ng kadakilaan. Natigilan si Lance, isang ikapitong yugto pa lang sa labas ng kahon, nang ahas siyang maging laganap sa harap ko. Ang auction house ni Yu, Yu ay naglakas loob na ihagis ang aking mga spirit stone at binyantaan akong mamatay pagkatapos, sa palagay mo, kaya pa ba ng iyong lolo? Mabubuhay ng matagal. Anong ibig mong sabihin? Gusto mo ring patayin ang lolo ko. Emph! maghintay kang mabuti sa Yellow Spring Road, hindi magtatagal ang lolo mo, ibababa ko na siya. Pagkatapos sabihin iyon, pinisil ni Lance ang sanggol ni Ayon sa isang iglap at ang sanggol ni Ayon ay nawala sa ulap ng usok. Lumakad palayo sina Lance at Talia na parang walang nangyari. Dahil na nilang magpahinga para sa araw na iyon, nagpapahinga sila ng maayos. Sabi ni Lance, Tara, hanapin natin si Rosen. Mauna ka, hindi ako pupunta. Sabi ni Talia, hindi kilala ni Talia si Rosen, kaya natural, ayaw talaga niyang pumunta, kaya mas mabuting maglakad siya mag-isa. Sige, mag-ingat ka. Umalis si Lance ng mag-isa. Tinanong ni Lance ang isang dumadaan sa kalye, Hello, alam mo ba kung paano makarating sa bahay ng Corpold si Sia? Yung Summer House. Anong ginagawa mo sa summer house, hindi yun ordinaryong tao? Hinahanap ko yung kaklase ko. Anong pangalan ng kaklase mo? Rosen Sia. Haha, alam kong hahanapin mo si Rosen. Ah, oh, paano mo nalaman na hahanapin ko si Rosen? Huwag kang magpanggap, si Rosen ay isang sikat na beauty embryo sa forces, at tiyak na magiging numero unong kagandahan sa hinaharap, maraming tao ang gustong pumunta at makipagkaibigan kay Rosen at makipag-ugnayan sa kanya sa advance. Sige, sabihin mo lang sa akin kung paano makarating sa pamilya siya. Sige, mahahanap mo ito sa pamamagitan lamang ng pagtatanong, ngunit kung talagang hahanapin mo si Rosen, dapat mong kalimutan ito. May kasal na si Rosen pa, ah, may kasal. Hindi mo alam, hindi mo alam at gusto mo pa siyang kunin, ang kanyang mapapangasawa, isa sa anim na pinagsamang pamilya ng forces, ang Henyong Young Master ng pamilya Miti, si Sean Miti. Sean Miti. Sino ang nagpangalan nito? Pasulong at ipinapangako kung hindi ko siya pagtatawanan. Pinaikit ni Lance ang kanyang mga mata. Sa kasalukuyang kaharian ni Lance, kahit anong uri ng taong bastos ang humakbang pasulong, hindi ito sapat para tingnan niya at itong si Sean, si Lance ay walang pagnanais na maalala ang kanyang pangalan. Señor, ayaw mong pag-usapan ang Sean sa likod niya. Kung alam niya, hindi mo malalaman kung gaano kakalungkot. Sige, huwag mo akong kalokohan. Hahanapin ko si Rosen. Lumakad pasulong si Lance. Sa sandaling iyon, sumigaw ang dumaan na iyon, Hoy, Senior, kung gusto mo talagang makita si Rosan, bakit hindi ka pumunta sa Four Seas Heavenly Fragrance Hall, baka doon mo makilala si Rosan. 1702. Tumango si Lance. Patuloy na naglalakad pa sulong, natagpuan ni Lance ang punong tanggapan ng pamilya Sia. Stop! Kuminto sa daan ng janitor ng pangunahing tirahan ng pamilya Sia. Sinabi ni Lance, tulungan mo akong ipasa si Magnus, gusto ko siyang makita. How dare you? Magnus ba ay isang pangalan na matatawag mo lang? Ang dalawang janitor na ito ay may dahilan din para sa ikawalo o ikasyam na yugto ng kaharian, kaya't hindi na gusto ni Lance ang anumang bagay na walang kapare-recon at kumuha ng isang token at sinabing, alam mo ba ang tungkol sa token na ito? Kay Delphine So member ka pala ng yon, bakit hindi mo sinabi kanina, please follow me. Si Lance ay pinamunuan ng mga gwardya hanggang sa isang tiyak na tahimik na patio. Dito nakatira si Magnes, nasa loob siya ngayon, pumasok ka na. Pumasok si Lance. Si Magnes ay talagang nasa isang silid na nagpino ng mga spirit stone. Ahem. Umubo si Lance. Iminulat ni Magnus ang kanyang mga mata sa takot dahil hindi man lang niya naramdaman na may dumating sa pintuan ng silid. Ikaw, ah, Lance, Master Damon. Nagulat si Magnus, hindi niya inaasahan na biglang susulpot si Lance at hindi man lang niya ito naramdaman, ngunit gama ng loob niya nang maisip niyang napatay ni Lance ang dalawa. Dalawang out of body stage ng pamilya Ning, kaya gaman ang loob niya, napatay pa nga ng mga tao ang out of body stages, ano ba siya, nasa ikasyam na yugto pa lang siya ng Yuan Ying stage, hindi pa niya naabot ang out of body stage. Of body stage pa. Magnus, long time no see. Bahagyang ngumiti si Lance. Tang, Master Damon, paano ka lumaki? Tanong ni Magnus. Oo, kinuha ko ang giant fruit, kaya maaga akong lumaki. Binabati kita, Master Damon. Sige, kakalakihan pa lang, ano ba ang I congratulate? Master Damon, narinig ko na pinatay mo ang dalawang out of body stage ng pamilya ning, tama ba? Syempre, anong klaseng matandang walo at siyam ng pamilya ning, ha? Master Damon, kaya mo talaga. No need to compliment me, by the way, where's Rosen? I'm here to catch up with her. Si Rosen wala siya sa bahay, nasa Heavenly Fragrance Hall siya, paano kung magpadala ako ng isang tao para bawiin siya? Hindi na kailangan, ano ang Temple of Heavenly Fragrance? Ang Heavenly Fragrance Hall ay isang lugar na dalubhasa sa paglinang ng mga henyo sa ilalim ng edad na tatlumpo. Halos ang buong forces, mga henyo na wala pang tatlumpong taong gulang ay nagparehistro sa Heavenly Fragrance Hall. Si Rosen ay pumupunta sa Heavenly Fragrance Hall mula noong siya bumalik mula sa Flying Cloud Sec. Tumango si Lance at biglang nagsabi, Magnus, bakit hindi mo sinabi sa akin ang tungkol dito bago umalis sa Flying Cloud Sec? Huwag kang magpatawad, ako. Mababa ba ang tingin mo sa akin? Isama mo si Rosen at umalis ka ng walang palam dito. Hindi naintindihan ni Master Damon, ako. Sige, alis na ako, Huwag mong sabihing dumating ako. Oh. Master Damon ingat ka, hinahabol ka ng pamilya ning, pati ang ninuno ng pamilya ning David ay personal na pumunta doon. Natigilan si Lance at hindi nagsalita. Iniwan ni Lance ang pamilya siya at binago ang kanyang mukha sa ibang mukha, naging kabataan ng mga dalawampung taong gulang. Pagkatapos, dumiretso si Lance sa Heavenly Fragrance Hall. Ang tunay na ni Lance ay halos labing apat na taong gulang, ngunit pagkatapos kunin ang giant fruit, si Lance ay agad na naging isang malaking batang lalaki na mga dalawampung taong gulang. Dumating si Lance sa Heavenly Fragrance Hall, at ito ay talagang isang napakagandang lugar. Nakita ni Lance na sa tuktok ng Heavenly Fragrance Hall, sa pinakahalatang lugar, mayroong isang tapyas na bato na may hanay ng mga pangalan na nakaukit dito, at maraming tao mula sa forces ang dumating upang magbigay galang sana. Ang stone tablet, tila, ay isang napaka-revered na bagay. Ano ang bagay na ito? Itinuro ni Lance ang steel at tinanong ang isang tao sa tabi niya. Sabi ng lalaking katabi niya na parang tulala, hindi ka ba nandito para pagmasdan ang Supreme Monument? Ang Supreme Tablet. Ang tablet na ito ay tinatawag na Supreme Tablet. Maaaring ang steel na ito ay isang uri ng magic tool na nagtulak sa inyong mga tao na pumunta dito partikular na upang humanga dito. Sabi ni Lance. Hindi mo talaga alam o hindi mo alam ah, ang pinuntahan natin ay hindi itong tapyas na bato, kundi ang pangalan sa tapyas na bato. Ah! Anong nakakagulat sa pangalan? Tiningnan ni Lance ang mga pangalan sa stone tablet. Sa unang kolom, biglang nakakita si Lance ng pamilyar na pangalan, Mitty Scheller. Ah! Sean! Hindi! Naalala ni Lance ang dumaan na nagsabi sa kanya na si Rosen ay may nobyo, na tinatawag na Sean. Si Lance ay nagpatuloy na tumingin muli sa likod ng monolith, at sa dulo ng monolith, nakita muli ni Lance ang isang pamilyar na pangalan na Rosen. Oo, si Rosen talaga. Bakit nakalagay din doon ang pangalan ni Rosen? Sabi ni Lance. Ang taong nasa tabi niya na tumitingin sa stone tablet ay nagsabi, kalokohan, ang nangungunang tatlumpong henyo ng Heavenly Fragrance Hall, syempre ang kanilang mga pangalan ay nakalagay doon, bawat isa sa tatlumpong tao sa stone tablet na ito ay tiyak na makakapasok sa exaltation. Stage sa hinaharap, at kahit na, ang mga nakarank sa itaas ay malamang na tumuntong sa merging stage. Sabi mo, dapat tayong, ang mga munting mananakop, ay samamba at samamba. Si Lance ay sadyang nagmukhang sumasamba at sinabing, wow, ang yugto ng Exodus, napakahusay, talagang nakakatakot ang sanggol hanggang sa mamatay. Kalukohan, sa buong apat na dagat, hindi marami ang makakarating sa yugto ng pag-alis, bawat malaking pamilya sa apat na dagat, ay makakarating lamang sa yugto ng pag-alis sa loob ng dalawampu, at ang pinakamalakas na pamilya ay nasa loob lamang ng tatlumpu. Yugto ng kombinasyon, mas kaunting banggiti na hindi hihigit sa sampo sa buong apat na dagat. At sa sandaling ito sa kataas-taasang monumento, ang mga nangungunang rango tulad ni Na Song Yao Yao, Yun Hishian at Shen ay pawang malamang na maabot ang yugto ng kombinasyon sa hinaharap. Wow, natatakot akong lumundag ang aking munting puso, mas mabuting itigil ko na ang pagbabasa. Agad na lumayo si Lance, ngunit sa kanyang puso ay labis siyang nasusuklam, maliban sa taong dumaraan na nakatingin lang dito, naisip din ni Lance na talagang natakot si Lance na ang kanyang maliit na puso ay lalabas, kaya hindi niya maiwasang sampain, anong hindi nakikitang tagalupa. Gusto ni Lance na pumasok sa Temple of Heavenly Fragrance at hanapin si Rosen para masaya. Nabalitaan kong medyo lumaki na si Rosen ngayon at naging isang batang babae, gusto din siya ni Lance na makita. Siyempre, gusto lang ni Lance na makita ito. Para saan? Ang kataas-taasang monumento ay naroon, kung gusto mong bigyang pugay ito, mangyaring pumunta doon, ito ang pangunahing tarangkahan ng Heavenly Fragrance Hall, walang mga tamad na pinapayagang lumapit. Lalapit na sana si Lance. Pumasok sa Heavenly Fragrance Hall ng may hamarang sa kanya. Og! Inisip niya talaga na si Lance ay darating para magbigay pugay sa Supreme Monument. Anong kapatid na babae na talagang samamba, kailangan pang samamba ni Lance? Nagsasagawa ako ng paghahanap, sabi ni Lance. Naghahanap ng tao, sa tingin mo ba ito ay lugar para sa sino mang pumasok? Alam mo ba kung sino ang nagsasanay sa loob? Sabi ng security guard na hamarang kay Lance. Alam ko, isang grupo ng mga taong wala pang tatlumpong taong gulang, mabuti. M. Isang grupo ng mga tao na naglilinang sa loob ang pinakamalakas na tao sa hinaharap na forces, at sasabihin mong papasok ka. Bilisan mo at umalis ka na. Nandito talaga ako para maghanap ng tao, hinahanap ko si Sia. Go! Hindi ito ang lugar para sa iyo, huwag guluhin ang kapayapaan ng hinaharap na malakas na tao. Nagtanong si Lance, so, talagang hindi mo ako papapasukin. Kalukohan, walang pinapasok maliban sa mga henyo. Hindi ako magsisinungaling sa iyo, ako ay isang taong gulang at sa ikalimang yugto ng Spiritual Harmony, hindi ko alam kung ako ay itinuturing na isang henyo o hindi. Sa tingin ko si Rosen ay maaaring may rank sa nangungunang tatlumpong, walang dahilan kung bakit hindi ko kaya. 1703. Ano, 21 ka lang? Mukha ba akong matanda? Kung gusto mo talagang makapasok, maaari kang mag-apply para sa pagpasok sa bulwagan, at kapag sigurado ka na na ikaw ay isang henyo, maaari kang pumasok sa pangunahing bulwagan at magsanay kasama ang iba pang mga henyo. Sabi ng guard. Fuck! Napakahirap ba? Hindi ba mas simple? Sabihin mo kay Miss Sia na ko siya. Naiinip si Lance. Wala sa mood si Lance na magtagal dito. Gusto mong hamanin si Rosen bilesen mo, ano? Kulang pa. Tapos hahamunin ko ang mga henyo ng buong Heavenly Fragrance Hall, pwede ba? Can we go in form? Hindi mo kailangang magpagulo dito, kung gusto mo talagang humamo ng kahit sino, pumunta ka sa gilid ng main hall at pumutok sa drums, may 30th drums doon, each drum represents one of the top 30 mga henyo. Kung gusto mong hamanin si Rosen, pagkatapos ay pumunta at pumutok sa drum ni Rosen. Diretso si Lance sa gilid ng Heavenly Fragrance Hall at talagang nakakita ng 30 drums. Ang bawat drum ay may marker name sa ilalim nito, at sino mang gustong hominin ang sino man ay maaaring pumutok sa kaukulang drum, hindi lamang ang mga nasa labas, ngunit maging ang mga hindi nakapasok sa top 30 ng Heavenly Fragrance Hall ay maaari ding pumutok, kaya't makuha kanilang lugar. Naisip ito ni Lance, naglakad sa harap ng drum ni Rosen at sinuntok ito. .net Bang. Tumunog ang drum. Sa sandaling ito, sa Heavenly Fragrance Hall, isang grupo ng mga tao ang nagtatanim sa main hall nang nahulog ang isang sandbag mula sa bubong at ang lugar kung saan ito nahulog ay ang lugar kung saan nakaupo si Rosen. Ah. Nagulat si Rosen, may humamon sa kanya, napatingin din ang iba sa main hall. Sa harap ng pangunahing bulwagan, isang lalaking humigit kumulang dalawampot anim na taong gulang ang biglang lumapit at sinabing, Rosen, may humahamon sa iyo, Terena, na, sasamahan kita. Ang taong ito ay tiyak na kasintahan ng pamilya ni Rosen. Na nagpakasal sa kanya, si Sean. Iyon din ang unang pagkakataon ni Rosen na hinamon ng isang tao, dahil kamakailan lang ay pumasok siya sa listahan. Sa itaas ng palasyo, isang matandang lalaki ang nagsabi, Rosen, lumabas ka at lumaban, kung matalo ka, umalis ka sa palasyong ito at pumunta sa susunod na antas. Oo, Palace Master. Si Rosen ay abala sa paglipad sa main hall, ang iba pang mga tao ay sumunod din upang makita kung sino ang humamon kay Rosen, at kung si Rosen ay maaaring mabawi ang posisyon. Ang Heavenly Fragrance Hall ay may kabuoang seven layers, ang bawat layer ay kumakatawan sa ibang kahulugan. Saglit na naghintay sila sa tabi ng kampana at tambol bago niya nakitang tumalon si Rosen mula sa mataas na pader. Tatawagin na sana ni Lance ang pangalan ni Rosen, ngunit biglang sumagi sa kanyang isip na tiyak na hindi makikilala ni Rosen ang hitsura ni Lance sa sandaling ito, ngunit hindi ito tulad ni Lance na inilalantad ang kanyang tunay na katawan ngayon, tulad ng ginawa niya. Hindi pa nagsasanay sa ikasyam na talam ng Shere. Sino ka? Hinahamon mo ba ako? Tanong ni Rosen pagkalapag sa lupa. Tumingin si Lance kay Rosen, kumpara noong nasa flying cloud section noon, tumangkad nga siya ng kaunti at tumaas din ng kaunti ang dibdib niya, mukhang lalo siyang nagiging girlish. Not bad. Tumingin si Lance kay Rosen sa baytang ng kanyang ulo, mukhang hinahangaan niya ang kagandahan nito. Ano ang itinanong ko sa iyo? Tinaas ni Rosen ang kanyang mga kilay. Sinabi ni Lance, sinasabi ko na hindi masama, hindi nakakagulat na narrate ka bilang pinakamagandang kagandahan ng mga tao sa forces, hehehehe. Hinaplos ni Lance ang kanyang baba, ang kanyang mga mata ay nakatingin pa rin sa buong katawan ni Rosen. Sa oras na ito, sumunod ang isa pang grupo ng mga tao, at ang isa sa kanila, isang lalaki na mga dalawampot-anim na taong gulang, ay galit na galit na nagsabi, Hoy, sino ka, mata mo. Saan nakatingin ang mata? Hindi pinansin ni Lance ang lalaking iyon, kay siya, Rosan, ang pangalan ko ay pangtiyan niya, halika, labanan mo ako. Nakita ng bente sa isanyos na lalaki si Lance na hindi siya pinansin at sumigaw, pangtiyan niya, pagod ka na bang mabuhay, kinakausap kita. Tumingin si Lance sa lalaki at gumisi, sino ka? Bakit kita kinakausap? Fuck you? My name is Sean? I'm Rosin's fiance. What do you think? Umungo lang Sean. Ah, ikaw pala ang Sean. Umiling si Lance ng diretso habang nakatingin sa Sean, iniisip kung gaano siya kagaling na henyo, ngunit ito pala ay isa lamang siyang mahina sa ikawalong yugto. Nang spiritual harmony, at mukhang mas matanda siya kay Lance. Sinabi ni Lance, Rosen, nabalitaan ko na may nobyo ka na, ngunit hindi ko inaasahan na magiging ganito ang mga kalakal, mahina ang lasa mo, gusto mo rin ang ganitong uri ng mga kalakal. Medyo nababalisa si Rosen, anong kalokohan ang pinagsasabi mo, ito ang family bukang, ako. Medyo nanlumo din si Rosen sa loob, sa katunayan ay kinasusuklaman niya ang shithead na iyon hanggang mamatay. Hindi maiwasan ni Rosen na isipin ang isang tao na nasa Flying Cloud Sec. Ang taong iyon ay walang batas sa Flying Cloud Sec, ngunit hindi ito makalimutan ni Rosen. Tama, ang taong iyon ay ang parehong Lance na medyo nabighani ni Rosen noong siya ay nasa Flying Cloud Sec. Noong una, medyo nabigla lang siya, pero ngayon, habang hindi niya ito nakita, mas lalo niyang nalaman na hindi lang pala ito tinamaan. Si Rosen ay hindi nasisiyahan at talagang gusto niyang bumalik sa Flying Cloud Sect upang makita muli si Lance. Kamakailan, narinig din ni Rosen na hinarap ni Lance ang Ning Family of the Four Seas at pinatay ang dalawa sa mga out-of-body stage ng Ning Family, bagaman hindi alam ni Rosen kung paano ito ginawa ni Lance, siya ay karapat dapat sa kanyang impresyon sa walang batas na si Lance, nang ang kanyang lolo at lolo na si Delphine ay kailangang lumuhod, sa oras na iyon, naramdaman niya na si Lance ay walang tao, ngunit ngayon na pinatay pa ni Lance ang out of ng katawan, ang impresyon ni Rosen kay Lance ay lalong hindi alam. Sa kasamaang palad, walang posibilidad na siya at si Lance dahil hindi niya ito karapat-dapat, at hindi siya nagustuhan ni Lance, at siya rin ay inayos na pakasalan ng kanyang pamilya. Sa lahat, makakahinga lang ng maluwag, hindi ko inaasahan na ang matanda ay magkakaroon ng napakaraming problema. Nakita ni Lance ang nakatulala na anyo ni Rosen, abala sa pagsasabing, Hoy, ano ba ang natutulala mo, hindi mo ba tatanggapin ang hamon ko? Ganun pa man, iniisip kong sinong lalaki, hahaha. Huwag kang magsalita ng walang kaparirecon. Umirap si Rosen at bahagyang namula, hindi inaasahan na tama nga siya, na wala lang sa isip niya ang tungkol kay Lance. The man called Sean bellowed, I'm her fiancé, all she think about is me every day, If you dare to say anything nonsense, mag-iingat ako papatayin kita. Ang kabilang partido ay tila hindi napansin ang kaharian ni Lance, kung hindi, hindi nila akalain na si Lance ay maaaring makipagduel kay Rosen, hindi sinasadyang iniisip na si Lance ay piniling hamanin si Rosen dahil siya ay nasa parehong kaharian ng Rosen. Sa sandaling ito, lumitaw ang isang matandang lalaki, mukhang napakalakas ng matandang ito kaya medyo nang inag si Lance. Nang makitang lumitaw ang isang malakas na matandang lalaki, hindi mapigilan ni Lance na ipikit ang kanyang mga mata. Sabi ng matandang iyon, nasa ikalimang yugto ka ng spiritual harmony. Oo. Oh, Tumango si Lance. Nagulat ang iba, si Lance ay talagang nasa ikalimang hakbang ng spiritual harmony, si Rosen ay sumimangot din, bakit mo ako hinahamon sa ikalimang hakbang ng spiritual harmony, ako ay nasa ikalimang hakbang pa lang ng heart. Rosen iginalan niya ang kanyang mga mata. 1704. Dahil gusto kitang makita, kaya hinahamon kita. Si Lance ay commandat kay Rosen. Ikaw. Napakunot ang noon ni Rosen nang makita niya si Lance na nanlilisik ang mga mata sa kanya. At ang Sean na iyon, higit pa, ay magagalit. Fuintiya niya, how dare you flirt with my fiancé in front of my face. Sigaw ng Sean. Sesandaling sa iyon, sinabi ng napakalakas na matandang iyon, "Sige, itigil na ang pakikipagtalo, pangtiya niya, ang iyong kaharian ay nasa ikalimang yugto na ng spiritual harmony at ang layunin ng iyong hamon ay nasa ikalimang yugto pa lamang ng heart shining, kaya ikaw." Huwag matugunan ang mga patakaran ng hamon ng Heavenly Fragrance Hall. Mayroon ka na ngayong dalawang pagpipilian, ang una, umalis, ang pangalawa, lumipat sa isang kalaban na nasa parehong kaharian mo. Lahat ng mga henyo ng ating Heavenly Fragrance Hall ay nasa ang iyong kakayahan upang pumili. Itinuro ni Lance ang Sean at sinabing, kung gayon ay siya. Nagulat ang mga tao, nasa ikawalong yugto na siya ng spiritual harmony. Nang makita niyang gustong hominin siya ni Lance, galit niyang sinabi, pangtiyan niya, sigurado ka ba? Huwag mo akong sisihin sa pang-aapi sa mahihina. Sinabi ng napakalakas na matandang iyon, Feng niya, sigurado ka bang seryoso ka? Nasa ikawalong yugto na ng spiritual harmony si session, ang ikatlong rango na henyo ng forces, sigurado ka bang hindi ka baliw? Mukhang medyo nagalit ang napakalakas na matandang iyon. Medyo naiinip na ngumuso si Lance, hamanin ko siya gamit ang isang kamay, halika, huwag kang magsaya, shithead, gawin mo. Fuck you, sino ang tinatawag mong shit sheller? Ungol ni Sean Man, nakaramdam ng kawalan ng respeto si Lance, hindi ba alam ni Lance na ang iba ay maaari lamang sambahin ang kanyang pangalan sa Supreme Monument? Nagalit si Lance at dumiretso pataas. Good coming! Sa halip na mas matuwa ng makitang ginawa ito ni Lance, agad siyang binati ng Sean. Bang! Sa sumunod na segundo, ang Sean ay sinuntok ni Lance at bumagsak sa isang pader ng malakas, at higit sa lahat, ang Sean ay nahimite hanggang sa mamatay. Ah! Nagulat ang isang grupo ng mga nanonood, isang spiritual healing fifth stage, ngunit isang suntok ang nagpatuyo ng spiritual healing eighth stage, sino nga ba ang ikatlong ranggo na batang henyo ngayon ng Heavenly Fragrance Hall? Masyadong hindi kapanipaniwala ang resultang ito. Nagulat din ang napakalakas na matandang iyon, at nanginig ang kanyang katawan. Pointilla niya, paano mo, paano mo, basta, isang suntok, matamba siya, ito, imposible, si Mitchellen siya ang ikatlong ranggo na batang henyo ng forces, siya ay mula sa forces combined family. How could you? Ang matandang iyon ay tumingin kay Lance na hindi makapaniwala. Sabi ni Lance, sige, dahil nandito ka na, hamanin natin ang iyong heavenly fragrance hall ang number 1 na nireranggo si Song Yao at ang number 2 na ang Yun Heishan kasama mo. Sino si Song Yaw Yaw at sino si Yun Heishan? Isang lalaki at isang babae ang humakbang, pareho silang nasa ikasyam na yugto ng spiritual harmony. Sinabi ni Lance, mga ginoo, wala ba kayong pakialam kung ay buli ko kayo ng kaunti? Ngumuso ang Song Yaw Yao na iyon, bitawan mo ang kabayo. Bang! Sa sumunod na segundo, pinatumba ni Lance si Song Yao, Yao sa isang suntok. Pagkatapos, tumingin sa pangalawang ranggo na Yun Heshan, nagtanong si Lance, miyembro ka ng pamilya yun, tama. Tama. Bang. Sinipa siya ni Lance at pinaalis siya. Ang mga tao sa paligid ay tumingin kay Lance na hindi makapaniwala, imposibleng ilarawan ito bilang hindi makajos. Tumingin si Lance sa matanda at sinabing, I'm sorry, hindi ko sinasadyang manghimasok, hayaan na natin, Rosen nakikita ko rin. Sige na, paalam na. Pagkatapos sabihin iyon, tumalikod si Lance at umalis. Wait! Sigaw ng matandang iyon. Ano yon? Pintiyan niya, pinagmamasdan ko ang iyong katawan, hindi ka pa ba talaga 30 taong gulang? Mahalaga ba ito? Importante, kung ito ay totoo, kung gayon ikaw ay karapat dapat sa titulo, ang numero unong henyong kabataan ng apat na dagat. Maaari kang sumali sa ating Heavenly Fragrance Hall, maaari kang magtanim sa ating Heavenly Fragrance Hall, ang ikapitong palapag, ang pinakamagandang lugar. Ay nakalaan para sa iyo. Medyo nasa sabik na sabi ng matandang iyon. Hahaha, <laughs> salamat senior sa iyong kabaitan, sa kasamaang palad, hindi ako interesado, polem. Gumalaw ang katawan ni Lance at lumayo na parang isang string ng mga anino. Bumantong hininga ang matandang iyon at sinabing, mukhang mali ako, ang mga tunay na henyo ay hindi interesadong pumunta sa Heavenly Fragrance Hall, phew. Pagkasabi noon, tumingin ang matanda sa walang malay na Sean, Song Yaw Yaw at Yun Haitian. Ito tatlong pinakamalakas na henyo, tinitingala ang kanilang mga pangalan, ngunit kapag ikinukumpara sila kay Windy Sky, bigla silang na-disappoint. Palas Master, wala pa rin silang malay, dapat ba natin silang gisingin? Tanong ng isang tao. Sinabi ng matandang iyon, sa Supreme Monument, ang mga pangalan ng tatlong pangalan, Sean, Song Yao Yao, at Yun Hai Tian Tian, ay pinalitan ng Wind Sky. Ah, tatlong pangalan ang nasa Wind Sky. Tama! Di nagtagal, ang nangungunang tatlong pangalan sa Supreme Monument sa labas ng Heavenly Fragrance Hall ay naging Feng niya. At, ang tala sa likod ay hindi pa napapansin, wintian niya, misteryosong henyo, early 20s in age, realm spirit hilang ikalimang yugto, kunin ang nangungunang tatlo na may lakas para ay spike ang meaty shell lang, song yao yao yun haitian. Mabilis na bumalik sila sa in. Isinasaalang-alang lamang ito ni Lance bilang isang paglalakbay upang makapagpahinga, hindi inaasahan na siya ay basta-basta maglalaro sa Heavenly Fragrance Hall at gumawa ng isang malaking pangalan para sa kanyang sarili, at sa gabi, ang tatlong salitang pangtiyan niya ay kilala ng halos ilan sa pinakamalakas na tao. Sa buong Forces Family Nagulat ang lahat kung sino ang Fengtian niya na ito at kung bakit napakahiwagan niya, ngunit napakagaling sa kanyang unang bahagi ng 20s at sa ikalimang yugto pa lamang ng spiritual harmony, maaari niyang talunin ang nangungunang tatlong rango na henyong kabataan sa ilang segundo. Sa isang sandali, si Fengtian niya ay naging sentro ng opinyon ng publiko sa mga dakilang pamilya ng apat na dagat. Si Lance, sa kabilang banda, ay kumalma na muli at nagpractice ng 9th grade of Shreya. Sa isang kisap mata, halos kalahating buwan na naman ang lumipas. Sa wakas, ang Shere Ninth Blade ni Lance ay naisagawa na. Sa isang lugar, ang 9 Ninth Blade ay parang langit at lupa, at walang matakasan. Ngumiti si Lance, sa ikasyam na talim ng Shere, lubos na nagtitiwala si Lance na kaya niyang patayin ang ikalima at ikaanim na yugto ng talento. Kahit na ito ay nasa ikapitong yugto ng Exaltation, si Lance ay maaaring walang laban. Ang ikawalong yugto ng kadakilaan ay maaaring medyo mas mahirap. Naalala ni Lance na si David, ang ninuno ng pamilyang Ning, ay isang out of the box na ikapitong rango, at si Lance ay malapit ng magsimula sa isang operasyon upang sirain ang pamilyang Ning, kaya hindi maiwasang magkaroon siya ng upang labanan siya sa susunod, at bagamat tiwala si Lance, hindi siya isang daang porsyentong sigurado. Siyempre, kung ang mahiwagang sandata ni Lance ay maaaring isakripisyo sa mataas na antas na mas mababa, kung gayon, hindi pabanggitin ang ikapitong yugto ng kadakilaan, maging ang ikasyam na yugto ng kadakilaan ay maaaring patayin sa isang espada. Ngunit sa kasamaang palad, ang isang magic na sandata ay kailangang isakripisyo sa mataas na grado, natatakot ako na hindi ito mabilis. Lance, tinitingnan ang iyong mukha, nagsasanay ka ba sa Sherry 9th Blade? tanong ni Talia Oo, nagiging perpekto ang pagsasanay. Talia, maaari na nating simulan ang pagpatay sa pamilya Ning. Imposibleng maligtas ang pamilya Ning mula sa pagpatay ng napakaraming karaniwang tao. 1705 Well, then, let's start tomorrow. May plano ka ba? Sinabi ni Lance, walang plano, dumiretso sa pamilya Ning. Pagkatapos, sinuman sa pamilya ning nanasa itaas ng yugto ng spiritual harmony, patayin sila sa paningin. Ang mga nasa ibaba ng yugto ng spiritual harmony, kalimutan ito, huwag silang patayin. Ang namatay ang ning family nang wala man lang ang spiritual harmony stage pa rin. Mabuti! Ikaw ang bahala sa pagpatay sa mga nasa ibaba ng ikalimang yugto ng Yuan Ying Stage. Ako ang bahala sa pagpatay sa mga nasa itaas ng ikalimang yugto ng Yuan Ying Stage. Huwag hayaang makatakas ang sinuman sa kanila. Talagang marami silang makakatakas kung ganoon, imposibleng labanan silang lahat, maliban na lang kung gagamit tayo ng formation para matrap ang tirahan ng Ning. Formation, sa kasamaang palad hindi ko alam ang formation, kung marami akong anting-anting, baka kaya ko na, pero ang mga materiales para matrap ang ying stage anting-anting ay mahirap hanapin, kaya mahirap magsanay. Kung gaano karami ang kaya kong patayin. Kinaumagahan, agad na umalis si Nalans at Talia. Hindi nagtagal, nakarating na sila sa Ning family. Patayin. Sigaw ni Lance at sinugod ang pamilya Ning, pinatay ang mga nasa itaas ng Spiritual Harmony Stage nang makita niya sila. Wow! Agad na pinakawala ng Steel Cable Giant ni Lance at pagkatapos ay nagpatuloy sa pagpatay sa pamilya Ning, habang ang lumilipad na espada ni Lance ay natangay, pumatay ng dose-dosenang at daandaang tao sa isang kisap mata. Napakabilis lang ng isang immortal para patayin ang mga mahihina, at ang mga lumilipad na espada ay parang mga mga ani, kaya naman ang libong sibilyan sa lungsod ng Tianbao ang napatay noon. Ah, tulong! May nanggugulo sa atin, tumakas ka! Ah! Sa isang iglap, ang mga hiyaw ay yumanig sa langit. Si Lance ay walang simpatiya dahil ang pinakamalakas sa pamilya Ning ay naglipol ng daan-daang libong mga sibilyan, at bagaman ang ilan sa pinakamahina sa pamilyang Ning ay inusente, sila ay bahagi ng pamilyang Ning at kailangang magbayad para sa daan-daang libong iyon. Mga ulo Sa sandaling ito, sa isang lugar sa Ning family. Old Ancestor Old Ancestor Grabe, may pumapatay ng mga tao sa Ning family. Ang dalawang Ning Family Exaltation Stage Powerhouses na naglilinang sa isang lihim na silid ay agad na nagmadaling lumabas. Sino ito? Sino ang nangahas na makipagpatayan sa Ning Clan ko? Galit na galit ang dalawang out-of-body stage powerhouse na iyon. Ang pamilyang Ning ay isang walong out of the know na pamilya, mayroong kabuo ang walong hindi kilalang pamilya, dalawa ang pinatay ni Lance, pagkatapos ang ikatlo, ikaapat, at ikalima ay sumunod kay Lance, at ang pinakamalakas na ninuno, si David, ay pumunta rin, kaya dalawa lang ang hindi kilalang pamilya na nakaupo sa pamilya, ang pangalawa at ikaanim na pinakamatanda. Ang pangalawang pinakamatanda sa pamilyang Ning, ay nasa ika-anim na yugto ng kadakilaan, at ang ika-anim na pinakamatanda, ay nasa ikatlong yugto ng kadakilaan. Napatay ni Lance ang libu-libong immortal cultivator ng pamilya Ning sa isang sandali lamang, sa napakabilis na bilis. Ang steel cable giant ni Lance ang may pananagutan sa lupa, ang kanyang flying sword para sa langit, at ang mas mabilis na nakatakas, ang mas maaga ay namatay. Hindi rin mabagal si Talia, ang kanyang burial moon sword ay bumukol sa lapad na higit sa sampung metro, at sa isang paghampas ng kanyang espada, daanda ang katawan ang dama sa lupa. Bagamat mukhang si Lance at Talia ay parang mga demonyo sa sandaling ito, huwag kang malupit, ni Lance o Talia ay mga banal na ina na patutot. Kinailangan ng Ning Family na magbayad para sa daan-daang libong desperadong buhay. Sa sandaling ito, dalawang yugto ng kadakilaan ang lumipad, at ang dalawang yugto ng kadakilaan ay naging berde nang makita nila ang hindi mabilang na mga patay at nasugatang mga angkan sa lupa. Langit! Hindi pa nila nakita ang napakaraming angkan na namatay. Tumigil ka, tigilan mo ako. Sigaw ng pangalawang miyembro ng ningkla na namumula ang mukha. Sinabi ni Lance kay Talia, Talia, magpatuloy ka, haharapin ko ito. Manam! hindi tumigil si Talia, nagpatuloy siya. At nagpulong si Lance upang harangan ang dalawa palabas ng sa harap ng trick stage powerhouse. Mumuso si Lance, kayong dalawa, sa tamang panahon. Tumigil, ikaw, ikaw. Sa sandaling iyon, nakilala ng dalawang trick stage na ito ang parehong Lance na hinahabol nila. Ikaw si Lance. Hindi ka ba sinundan ng pinakamalakas na miyembro ng pamilya natin? Akala ko nagtatago ka. Bakit nandito? Malamig ng na ngumuso si Lance sa ilang mga tao mula sa iyong Ning family, ipinapalagay mo pa na papatayin mo ako, katawa-tawa. Ngayon, natapos ko na ang pagharap sa usapin, oras na para lipulin ang iyong Ning family. Ano? Foxie ng aking pamilyang Ning. Ang matandang iyon na nasa ika na yugto sa labas ng kahon ay nagpunas ng kanyang mga mata sa lupa, at higit pa rito, ang lumilipad na espada ni Talia ay parang reaper pa rin. Tumigil ka, kailangan mong huminto. Galit na sumigaw ang pangalawang pinakamatanda sa pamilya ni kay Talia, ngunit, hindi siya pinansin ni Talia, at ipinagpatuloy niya ang kanyang ginagawa. Sa sandaling iyon, ang pangalawa sa pinakamatanda sa pamilya Ning ay ang panganim na pinakamatanda, old sex, dali, patayin mo ang babaeng iyon. Oo. Ang ikaanim na matandang iyon ay sumugod kay Talia sa pagtatangkang patayin siya. Ngumuso si Lance, nakatayo pa rin ako dito, sa tingin mo ba kaya mo akong pigilan? Phew! Sa isang bahagyang hiwa ng lumilipad na espada ni Lance, ang lumang anim na pamilya ng Ning, na nasa ikatlong yugto ng out of body, ay hindi na makaalis sa kanyang katawan. Ano? Old Six? Natigilan ang pangalawa sa pinakamatandang pamilya ng pamilya Ning, at sa isang kisap mata, nawala ang ikaanim na pinakamatanda. Ito ay isang yugto ng kataas-taasan a, ah. isang malakas na tao sa yugto ng kadakilaan ay walang katumbas na halaga sa sinumang pamilya sa apat na dagat. Sinabi ni Lance, matanda, sa tingin mo ay nagbibiro ako, ngayon, ang iyong pamilyang Ning ay sisirain ko. Nga pala narinig ko na ang apat na iba pang yugto sa labas ng katawan ng iyong pamilyang Ning kasama na si Ning. Fang pumunta ka na sa One Heavy Sea para hanapin ako ng tama, di bale, pagkatapos kong lipulin ang pamilya mo, malapit na silang makakuha ng balita at babalik, at pagbalik nila, puputulin ko siya at huwag mo siyang kainin. Ngayon, oras mo na. Pagkatapos sabihin iyon, tumama si Lance gamit ang kanyang espada, at sa pagitan, ang lumilipad na espada ni Lance ay nagbuga ng maningning na liwanag, na bawat isa ay nakalok sa pangalawang anak ng pamilyang Ning sa lugar. Ano? Ito. Natigilan ang pangalawa ng pamilya ning, nang makitang oo, wala siyang oras para mag-isip, pinapatay siya ng bawat sinag ng liwanag, ang bilis ay napakabilis na halos imposibleng makaiwas. Ito ang ikasyam na talim ng share ni Lance, ang Heavenly Low Earth. Ang pangalawang panganay ni Ning ay nagmamadaling hinubad ang kanyang sanggol na katawan. Boom! Sa sumunod na segundo, naging madugong ambon ang kanyang katawan. Gayunpaman, ang pangalawang sanggol ni Ning ay lumabas sa kanyang katawan sa tamang panahon, ngunit inaasahan na ito ni Lance, at sa susunod na segundo, isa pang lumilipad na espada ni Lance ang pumugot sa kanyang sanggol mula sa likuran. Ah, hindi. Ang pangalawang sanggol ng Ning family ay gumawa pa ng tunog sa huling sandali ng kamatayan. Ngumuso si Lance, gaano kaoy na, ngunit sa kasamaang palad, hindi ka magkakaroon ng pagkakataong makita ang pamilyang Ning na nawasak. Pagkatapos sabihin iyon, kinuha ni Lance ang storage ring ng pangalawang pinakamatanda sa pamilya Ning. Mui, sumali siya sa laro ng pagpatay. Isang grupo ng mga yuan ying powerhouse ang sumigaw, Lance, hindi mo ito magagawa, hikbi. Ang grupong ito ng mga Yuan Ying powerhouses, nakita nilang pareho ng mga ninuno ng pamilya ang namatay, kaya desperado na sila at kaya lang umungol. Pinagmasdan nilang isa-isa ang kanilang mga miyembro ng klan na namatay, at hindi nila maiwasang mapasigaw sa kalungkutan. Ngumuso si Lance, pwede ba ate? Sa sumunod na segundo, isang anino ng espada ang kumislap. Ah! Ang grupo ng mga powerhouse ng Yuan Ying ay napatay lahat. Sa harap ni Lance, isang malakas na tao sa ikaapat na yugto ng exaltation, ang pagpatay sa isang Yuan Ying ay kasing simple ng pagtapak sa mga langgam. Kaya lang, ang pagpatay at pagpatay, sa wala pang sampung minuto, karamihan sa mga magsasaka sa Ning Clan, na sumasaklaw sa radius ng ilang dosenang milya, ay napatay. 1706 ang orihinal na plano ay pumatay lamang sa itaas ng spiritual harmony stage, ngunit pagdating sa aktual na pagpatay, walang oras para makilala sila, si Lance ay hindi maaaring partikular na pumili sa itaas ng spiritual harmony stage bar. Sa loob ng sampung minuto, ang tirahan ng Ning, na ilang dosenang milya sa radius, ay duguan na sa langit. Phew! Tapos na, wala na ang pamilya Ning. Bagamat may mga nakatakas, pero ang iba sa mga isda na nakatakas, hindi pinansin, nakatakas sila, ibig sabihin hindi sila dapat mamatay, mabibigyan ko sila ng pagkakataong mabuhay. Sinabi rin ni Talia, 300,000 kaluluwa, magpahinga sa kapayapaan. Ang pamilyang pumatay sa iyong mga kaaway ay wala na rin ngayon. Nag-iwan si Lance ng isang linya ng dugo sa eksena, Lance, narito para pumatay. Talia, halos oras na para pumunta bago dumating ang napakaraming manunood. Well, saan tayo pupunta ngayon? Kalukohan, syempre balik sa in, may mga sinundo pa ang pamilya ning hindi pa bumabalik. Sigurado akong malapit na silang makakuha ng balita at babalik talaga, tapos babalik tayo. Out at patayin sila. Sa puntong ito, tapos na ang negosyo ng pamilya Ning, at pagkatapos noon, oras na para harapin ang mga problema ng pamilya Yu. How dare the Yu clan pit us against the Spirit Stones, hinihintay nila ako. Agad na iniwan ni na Lance at Talia ang pamilya Ning. Hindi nagtagal pagkatapos umalis si na Lance at Talia, maraming tao sa paligid ng forces ang dumating. Dahil naamoy nila ang malakas na amoy ng dugo, nang sumugod sila upang makita, nagulat ang lahat at mas nagulat sila nang makita nila ang mga salitang binitawan ni Lance. Lance, nilipol ang pamilya Ning. Ang balitang ito ay parang bagyo, mabilis na kumalat sa buong apat na dagat. Sa forces Yu clan. Magsumbong, magsumbong sa ikatlong ninuno. Ano ito? Nalipol ang pamilya Ning. Ano? Sino ang naglipol nito? Lance. Eh. Paano yun posible, bagamat sinundan ni David si Lance, ang pamilya Ning ay may pangalawang rango na out of the loop na ikalimang rango na nakaupo sa bayan. Paano nawasak ni Lance pamilya Ning? Third ancestor, ito ay isang libong beses na totoo, kahit na ang pangalawa sa pinakamatanda sa Ning family ay namatay, lalo pa ang panganim na pinakamatanda sa Ning family. Ah! Third ancestor, paano na ang pamilya natin ngayon, pinag-awayan namin ang pinsan ni Lance noon at nakatanggap kami ng babala mula kay Lance, pero kami. M. I don't believe that I use he dares to move. Sigaw ni Sanso, pero kahit sumisigaw siya, wala siyang buong tiwala sa loob. Bumalik si sa inat na ligo kasama si Talia upang alisin sa katawan ng amoy ng dugo. Siyempre, habang naliligo, Nakita ni Lance ang kaaya-ayang katawan ni Talia, at si Lance ay nasa isang sandali ng pagkahilig, marugdob na bumaril kasama si Talia sa loob ng ilang oras sa batsa. Lance, maghihintay ba tayo sa in para makabalik ang iba pang pamilya ng Ning? Tama, maghintay tayo sa in ng ilang araw, at isakripisyo ang lumilipad kong espada sa daan. Good. Gayunpaman, pagkatapos pumatay ng napakaraming tao ngayon, medyo nakaramdam ako ng takot. Ayos lang, masasanay na rin ako. At saka, ipaghihiganti lang natin iyong tatlundaang libong patay na kaluluwa, bagamat maaaring isipin ng ilang banal na ina na horse na kung gusto nating maghiganti, maaari nating gawin ang mabuti sa pumatay, hindi na kailangan. Para may libing sa amin ang buong pamilya ning A. Ngunit sa kasamaang palad, imposibleng sugpuin ang mga kaluluwa ng napinsala ng isang patay na mamamatay tao lamang. Si Lance at Talia ay hindi na muling nagsalita. At ngayon, ang buong apat na dagat ay bumaligtad. Halos lahat ay natigilan ng marinig ang balita. Nawasak ang pamilya ning, oh my god, ang buong pamilya ning, na mayroon ding populasyon na limampu hanggang anim na pung libong tao, ay nalipol ng ganoon lang. Siyempre, ang libu-libong tao na nakatakas ay hindi sapat para bumuo ng isang sukatan, at minsan lamang namatay ang ilang mga ninuno ng pamilya ning na sumunod kay Lance, ang Ning. Ang bahay ay ganap na nawala. Ang pangalan ni Lance ay kumalat sa buong kalye sa magdamag. Gayunpaman, walang nakakaalam kung saan nawala si Lance matapos sirain ang pamilya Ning. Sa sandaling ito, sina Lance at Talia ay nasa in, sa isang madaling estado ng pagbabalat kayo. Makalipas ang kalahating araw. Sa isang malakas na dagat Pearl City. Old Ancestor, Old Ancestor, buho. Ilang tumetakas na mga batang Ning clan, umiiyak, tumakbo patungo kay David at ilang iba pang out-of-body stages. Ah! Ning Li? Bakit ka tumakbo dito? Sabi ng pang na panganay ni Ning. Whoa! Oh, hindi maganda. Anong ginagawa mo, umiiyak? Napabuntong-hininga si David dahil wala siyang makitang bakas ni Lance, kaya medyo naiinis si David. Itong si Lance, kung saan siya tumakbo, bakit ang galing niyang magtago? Umiyak ang babaeng tinatawag na Ning Li, matandang ninuno, dapat kang bumalik sa iyong pamilya at tingnan mo ang aming pamilya, wala na. Anong ibig mong sabihin? Whoops wala pang kalahating araw ang nakalipas, lumitaw si sa aming pamilyang Ning, siya at isang babae, nilipol ang aming pamilyang Ning, sampu-sampung libong tao sa aming pamilyang Ning, libu-libong tao lamang ang nakatakas. Oh my god, imposible yan. Woo, totoo? Ngayon alam na ng buong forces, basta hindi mo pa rin alam, woo. Ah, nasaan ang ari? Saan siya nagpunta? Noong umalis ako, hindi ko ba sinabi sa kanya na ingatan ang pamilya? Sigaw ni David. Second ancestor he? He's been killed? That lands? I don't know why he's so powerful. Second ancestor is no match at all. buho. Langit. Napatingin ang lahat kay David. Matandang ninuno, ano ang dapat nating gawin ngayon? Kalukohan, bumalik ka kaagad sa forces, salamat sa katotohanan na hinahanap natin siya sa first C at nakapunta na siya sa forces, ah. Galit na galit na tumakbo si David patungo sa teleportation hall. Hindi nagtagal bago bumalik si David sa forces. Pagkabalik nila sa forces, agad silang tumakbo papunta sa pamilya. Ah! Nang makita ang mga bangkay ng pamilya na nagkalat sa field, ang apat na ninuno ng pamilyang Ning, David, Paul, Third, Fourth, at Fifth, ay natulala. Bago pa man nila makita ang sandaling iyon ng kanilang sariling mga mata, lahat sila ay hindi pa rin lubos na naniniwala na ito ay totoo. Ngunit sa sandaling ito, kailangan nilang paniwalaan ito. Paano nangyari ito? Ah! Galit na dagindong ang pinakawala ni David. Sa puntong ito, dahil kalahating araw palang nangyari ang trahedya, napapaligiran ko na ang buong pamilya ning. Nang makita ng lahat si David na bumalik, lahat sila ay tahimik na tumingin sa kanya, at walang nagsalita. Maging ang ikatlong ninuno ng Yuklan ay nasa eksena sa sandaling ito. Tumingin si David sa karamihan, nakaramdam lamang ng matinding galit sa kanyang puso. Sumigaw si David, Lance, lumabas ka. Gayunpaman, hindi nagpakita si Lance. Tatlong beses pang sumigaw si David, Lance, lumabas ka, lumabas ka, lumabas ka. Si Lance ay nasa in, kumihingi, hindi ko inaasahan na babalik si David ng ganoon kabilas, akala ko, aabutin ito ng mga araw. Lance, lalabas ka na ba? Hindi ito ang oras para lumabas at ah, nawasak lang ang Ning Clan, at ngayon sa langit sa itaas ng Ning Clan, hindi mabilang na mga tao ang nanunood, at maraming out of body stage powerhouses sa kanila. Hahaha, -ha -ha, sa tingin mo matatakot ako sa mga taong nanunood. Libot isa, huwag ka nang sumulpot sa akin, total hindi ka naman sigurado kung paano haharapin, iligtas mo ang mangyayari at hayaan mo akong lumabas mag-isa para tapusin ang huling bit ng pagsasara. 17.07. Agad na tumingin ang lahat sa kung saan nang gagaling ang tunog, tanging si Lance ang lumilipad palabas sa karamihan. Ah! Maraming tao ang napasigaw sa pagkagulat ng makita si Lance, halos walang nakakita kay Lance ng personal, gayon paman, marami ang nakakita ng larawan niya. Si David, ang ninuno ng Ning family, ay tumingin kay Lance, ang kanyang titig ay sumasabog sa walang katapusang galit. Tang Lance. Sigaw ni David ng salita sa salita. Nandito ang lolo mo. Sabi ni Lance. Ikaw ang naglipol sa pamilya ko. Ang isa pang lalaki sa ikaapat na yugto sa labas ng pandaraya ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Mumiti si Lance at sinabing, eksakto, walang awa na namatay kayong lahat na miyembro ng pamilya ning. Bagamat ang karamihan sa pamilyang Ning ay inosente, sa kasamaang palad, ikaw ang pumatay sa kanila, kaya hindi direktang pinatay mo sila. Ikaw hindi lingid sa kaalaman ng katotohanan na tatlong libong sibilyan ang pinatay ng iyong mga tao sa One Heavy Sea Heavenly Jewel City noon dahil lang sa hindi mo ako mahuli. Paano magiging kapantay ang isang griffon ng One Heavy Sea sa aking angkan? Ang sabi ng isa sa mga ninuno ng pamilya Ning. Nanlamig ang mukha ni Lance habang umusog, matigas pa rin ang ulo mo at hindi mo pa iniisip ang iyong mga pagkakamali, tila wala talagang masama sa pagpuksa sa iyong ningklan. Lance, kung ako, David, ay hindi ka papatayin ngayon, ipinangako kung hindi ako magiging tao. Ngumuso ng masama si Lance, sobrang pagmamalabos mo sa iyong sarili, sa katunayan hinihintay kitang bumalik. Dahil na pagpasahan mong lipulin ang pamilya ning, sa tingin mo maiiwasan mo ito. Halika, David, gawin mo. Pagkatapos, inalok ni Lance ang Heavenly Furnace Mirror gamit ang kanyang kaliwang kamay at ang flying sword sa kanyang kanan, handang isagawa ang Ninth Blade of Shire. Ang nakapaligid na pulutong ng mga nanunood ay umatras mula sa pinangyarihan upang maiwasang hagupitin. Gayunpaman, ang eksena ng pagiging iisa ni Lance, na may hawak na magic weapon sa bawat kaliwa at kan kamay, ay talagang kahangahanga sa hindi mabilang na mga nanunood. Inalok din ni David ang kanyang intermediate superior flying sword sa unang pagkakataon. Bukod dito, ito ang parehong intermediate superior flying sword na na-auction ni Lance kanina. Kumunat ang nuon ni Lance, at nagulat siya na ginagamit ni David ang lumilipad na espada na ipina-auction ni Lance. Ang dahilan kung bakit ginagamit ni David ang flying sword na ibinabaste ni Lance ay dahil ang kalidad ng flying sword na iyon ay mas mahusay kaysa sa ginamit niya sa kanyang sarili noon. At nakakagulat na natagpuan na ang espiritual na pagkakatugma sa kanya ay lumampas sa dati niyang ginagamit, kaya ginamit ni David ang bagong lumilipad na espada, at gayon din, ang kanyang lakas ay tumaas pagkatapos gamitin ang bagong lumilipad na espada, kaya naman kumpiyansa si David na kaya niyang patayin si Lance. Sa kasamaang palad, halos hindi tumawa ng malakas si Lance matapos makita ang lumilipad na espada ni David. Si Lance ay isang makasalan ng tao, nang ay auction niya ang lumilipad na espada noon, hindi niya tuluyang nabura ang kanyang marka ng espirito, dahil gusto ni Lance na ibalik ang nabentang flying sword kung kailangan pa niya ito sa hinaharap, kaya umalis si Lance ng isang maliit na marka ng espirito sa lumilipad na espada doon. Sa ngayon, sa sandaling kinuha ni David ang mid-grade superior flying sword na iyon, ang marka ng espirito ni Lance ay konektado, dahil ang lumilipad na espada ni Lance ay nahugasan gamit ang immortal chi, kaya ito ay napakataas ng kalidad, at walang ibang makakaalam. Ang marka ng espirito na sadyang inuwa ni Lance dito. Lance, ngayon, makikita ko kung paano ka mamatay sa ilalim ng aking lumilipad na espada. Hinawakan ni David ang isang lumilipad na espada sa kanyang kamay at sinabing may kumpiyansang tingin. Ang karamihan ng mga nanonood, lalo na ang mga kasing lakas ni David sa out of touch stage, ay nagulat nang makita nila ang lumilipad na espada sa kamay ni David. Ang lumilipad na espada na iyon sa kamay ni David, maaaring binili niya sa auction last time. Gosh, hindi ko namalaya na sobrang taas pala ng quality. At, nas kalangitan pagkatapos ialok ni David ang kanyang lumilipad na espada tumaas ang kanyang chi at higit sa isang antas ang lumilipad na espada na nakuha niya sa auction na iyon paano ito magiging ganoon kataas ang kalidad sa karamihan ng tao nagbago ang mukha ng isang matandang lalaki bago ang matandang ito at si David ay halos magkapareho ng lakas ngunit ngayon nakaramdam ng takot ang matandang ito na hindi siya kasing ni David sa madaling salita, lahat ng tao sa karamihan ay nagulat nang makita ang lumilipad na espada ni David. Ngumuso sa loob si David, talagang natutuwa siya na noong huling beses sa auction nakuha niya ang lumilipad na espadang ito, bago siya nasaron ng loob at gumastos ng karagdagang 10 pang-anim na baitang mga spirit stone para bilhin ito, matapos malaman na napakataas ng kalidad. Nadaman niya na sulit na gumastos ng karagdagang 26 na grade spirit stones. Bahagyang nakataas ang bibig ni Lance, ang kanyang espirito ay nasa antas na ng semi-control ang na lumilipad na espada. Sa ngayon, kailangan lang ni Lance na makipaglaban sa isang casual na labanan kay David, at magagawa ni Lance na semi-controlin ang lumilipad na espada ni David, na nagiging dahilan upang hindi lamang niya ma-attack ang kanyang sarili, ngunit hindi rin niya may pagtanggol ang kanyang sarili. Mamatay Sigaw ni David, Pagkatapos, agad na inilunsad ang kanyang espada, ang lumilipad na espada sa kanyang kamay ay agad na bumukol sa 10-10 metro ang haba, tulad ng isang dragon na sumusulpot sa kalangitan. Wow! Sun and Moon Divine Light! Sa sandaling kumilo si David, ito na ang pinakamalakas niyang martial skill. Si Lance, syempre, ay hindi nagatubili ang heavenly furnace mirror sa kanyang kaliwang kamay, at ang lumilipad na espada sa kanyang kanang kamay, ay pinatay ng sabay-sabay. Ang ikasyam na talim ni Shere, ang heavenly loft, at ang hindi mabilang na parang bahaghari na sword energies ay nawala, tinatakan ng halos lahat ng mga angulo ni David. Nagbago ang mga mukha ng mga tao sa paligid ng makita nila ang napakalakas na kasanayan sa militar. Sa karamihan ng tao, isang maputlang matandang lalaki, na nagulat sa kanyang sarili, ay palihim na nagsabi, minsan akong nagbasa ng isang sinaunang aklat na naglalarawan sa share ikalabin walong blade na nawala isang milyong taon na ang nakalilipas, tila may katulad na talaan din. Napakalakas, huwag mong sabihin sa akin na ang martial skill na ipinapakita ng binatang ito ay ang share 18th blade na nawala isang milyong taon na ang nakakaraan. Nang makita ni David kung gaano kalakas ang martial skills ni Lance, nang inag ang kanyang mukha, ngunit sa ngayon, huli na ang lahat. Ang Heavenly Luo Earth Sword Chi ni Lance ay tumama sa buong katawan ni David sa isang iglap. Gayunpaman, ang Sun and Moon training ni David, ay hindi maipaliwanag na nagbago ng deksyon ng papatayin na nito si Lance. Swoosh! Ang tunog ay talagang patungo kay David upang patayin ang tatlong ninuno ng pamilyang Ning sa likuran niya. Ah! Napatulala si David, hindi alam kung bakit nagbago ang target ng kanyang flying sword attack sa isang iglap. At lahat, huli na ang lahat. Puff! Hindi man lang inaasahan ng tatlong trick stage na ninuno sa likod ni David na mapuputol sila sa isang iglap, at wala man lang silang panahon para ilabas ang kanilang mga sanggol. Hindi. Nanlaki ang mga mata ni David at tumili siya. Sa sandaling ito, ang langit sa itaas ay bumagsak na. Bang! Ang laman ni David ay naging sayaw ng dugo, ang kanyang bangkay ay patay ng hindi na makilala. Gayunpaman, si David ay karapat dapat na maging isang makapangyarihang ikapitong yugto ng exaltation, at ang sanggol ay nakatakas sa tamang panahon. Gayunpaman, bago pa makapag-react si David, isang maliit na pilak ang putok sa kanyang sanggol, at pagkatapos ay sinunggaban ng malaking pares ang kanyang sanggol, tiyak na si Lance. Ang lahat ay nangyari ng napakabilis kaya maraming tao sa eksena, bukod sa ilan sa mga out-of-body stage powerhouses, ay hindi man lang nakita ang labanan ng malinaw bago nila nakitang sinunggaban ni Lance ang sanggol ni David, habang ang tatlong out-of-body. Ang mga ninuno sa likod ni David ay hindi maipaliwanag na patay. Hahaha! -ha -ha. -ha. Hinawakan ni Lance ang sanggol ni David at tumawa ng mahabang tawa. Hindi, ito, paano ito posible? Ang natulala na kalagayan ng sanggol na sanggol ni David ay tila hindi naalis sa pagkabigyan na personal niyang pinatay ang tatlong ninuno ng pamilya. 1708 Sinabi ni Lance, David, ngayong ikaw, ning family, wala ng out-of-body stage, at ang huling out-of-body stage mo, nahuli ko na rin ang sanggol, ano ang iyong mga huling salita? What the hell is going on, Lance? Bakit biglang nagpalit ng target ang lumilipad kong espada? Bakit? Gusto mong malaman kung bakit? Oo, oo o mamamatay ako sa kapayapaan. Ha, ha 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 sayang naman sana mamatay ka na lang ng nguso kaya umalis ka na. Hindi, teka. Sigaw ng sanggol ni David. Nakita ng lahat kung paano nakipaglaban ang isang tao bago sila namatay. Ano pang huling salita ang mayroon ka? Nagsisisi ka ba na ginulo mo ako? Sa kasamaang palad, walang silbi ang pagsisisi, napakatindi ng kahihinatnan ng sinumang manggulo sa akin. Ginulo ng forces ang pamilya ko, at hindi lang ang ning mo. Pamilya Pagkatapos sabihin ito ni Lance, nanginginig ang isang matandang lalaki sa mukha ng karamihan, ang lalaking ito, ang ikatlong ninuno ng Yu clan. Siyempre, hindi lang siya ang nasa eksena, ang iba pang mga tao ay tumibok din sa kanilang mga puso, na sinasabi sa loob, sinabi ito ni Lance, maaari ba itong isang parunggit sa nauna, ang auction house ni Yu na nakipagtalo kay Lance. Maraming tao ang nakakaalam tungkol sa bagay na ito, ang pinsan ni Lance na si Frank ay niloko ng auction house ni Yu, kung saan nagpadala si Lance ng babala kay Yu, ngunit hindi lamang ito ibinalik ni Yu, sinabi rin niya na hahayaan niya mamatay si Lance walang libingan. Matatapos na ang kayo, sinabi ni Lance na sinong pamilyang makakasakit sa kanya ay magiging katulad ng pamilyang Ning. Ang mga tao ay nag-uusap sa glit na direktang nakaturo sa Yuklan, at mayroon ding mga Yuklan na nanunood sa eksena, marami sa Yuklan ay medyo natakot na ngayon. Nagmakaawa ang sanggol ni David, Lance, maaari mo bang iligtas ang buhay ko? Iligtas mo ang iyong buhay. Kung ang isang tao ay gustong mamatay, ang langit ay hindi magpapatawad. Pagkatapos sabihin iyon, dudurugin ni Lance ang sanggol. Sandali, Lance, may sasabihin ako sa iyo. Nagmamadaling sumigaw si Yuanying ni David, ang kanyang takot sa kamatayan ay nagpapakita ng kalikasan, at lahat ng alitan ng pamilya ay nakalimutan. Say! Lance talagang tumigil, at gusto ni Lance na malaman kung ano ang gusto niyang sabihin sa kanya. Si Lance, ang ikalawang ninuno ng forces siyang family ay nagsabi na ikaw ay basura, at gusto kanyang patayin at nakawin ang iyong lumilipad na espada. Hinaila ng sanggol ni David ang kanyang dating matalik na kaibigan pababa bago siya namatay. Nang marinig ang mga salita ni David, nagulat ang lahat sa eksena, dahil, alam ng lahat na ang ikalawang ninuno ng pamilyang Ziyang, Purple Shadow, at David ay matalik na magkaibigan, at hindi pa sila namamatay na madalas na nagtatanim, umiinom ng tsaa, at nagkukwentuhan ng magkasama. Gayun pa bago mamatay, si David, sa pagtatangkang mabuhay, ay sinabi kay Lance ang sinabi nila sa pribadong chat, sa pagtatangkang ilihis ang puot at makuha ang pabor ni Lance. Ang lahat ay nang inag sa mga aksyon ni David, tulad ng inaasahan, walang tunay na relasyon sa buhay at kamatayan sa immortal na mundo, at sa mga kritikal na sandali, kung saan mahalaga ang kanilang sariling buhay. Nagsalubong ang mga kilay ni Lance, iniisip na gusto ni David na sabihin sa kanya ang ilang mahalagang treasure claw o isang bagay na katulad nito, ngunit iyon ay mga walang kabuluhang salita. Nagtanong si Lance, sino ang pangalawang ninuno ng Ziyang family? Bakit niya ako tinawag na basura? Bakit mo gustong nakawin ang lumilipad kong espada? Ang sanggol ni David ay abala sa pagsasabing ang pangalawang ninuno ng Purple Sun Family na Purple Shadow, medyo malapit ako sa kanya noon at kapag kinausap niya ako, sinabi niya na basura ka at iba pa. Sa sandaling ito, sa karamihan, naroon din ang pangalawang ninuno ng Purple Sun Family, ang Purple Shadow. Kulay asulang mukha ni Purple Shadow, damn, salamat sa pakikipagkaibigan niya kay David noon, hindi niya inaasahan na susubukan niyang hilahin siya pababa, nakita niya kung ano ang delikadong puso ng tao. Ito ay masama. Talagang sinabi niya ang hindi magandang bagay tungkol kay Lance noon, ngunit iyon ay dahil matalik niyang kaibigan si David at tinulungan siyang magsalita. Tumawa si Lance, David, sa palagay mo, lalampasan kita kung magpapalipas ka ng oras para mabuhay ka pa ng ilang segundo. Hindi, Lance, please spare me. By the way, nandyan din ang purple shadow, maaari mo siyang tawagan at tingnan kung nagsasabi ako ng totoo. Lumingon si Lance at sinabing, sino ang tumawag sa purple shadow? Mangyaring humakbang pasulong. Isang matandang lalaki ang humakbang na puno ng galit ang mukha. Tanong ni Lance, sinabi ni David na sinumpa mo ako sa likod ko, totoo ba iyon? Hindi nagustuhan ni Purple Shadow ang tono ng mataas na pagtatanong ni Lance, kahit na hindi naman siya kalaban. Tama. Sabi ni Purple Shadow sabay tango. Umamin ka pa nga eh, I didn't want to pursue the matter, sino ba naman ang walang masyadong mapag-alitan sa likod, basta hindi sa mukha di bale, pero umamin ka pa nga eh. Kung hindi ako gagawa ng aksyon, hindi ba ako magsisisi sa sarili ko? Ngumuso si Purple Shadow, Lance, hindi ganoon kadaling ay buli ang pamilya kong Ziyang. What so what? Sabi ng pamilya ning dati. M. Ang Purple Shadow ay napuno ng galit kapwa kay Lance at kay David. David, ayaw mong mabuhay para sa sarili mo, kinaladkad mo ako dito, salamat sa katotohanan na magkaibigan pa rin tayo. Sinabi ni Lance, sige, wala akong oras para makinig sa kalokohan mo, purple shadow ba, humingi ka agad ng tawad sa akin, makakalimutan ko yun at magpanggap na hindi ko alam na sinumpa mo ako sa likod ko. Ito ang pinakamalaking pagpapatawad ni Lance. Ang purple shadow na iyon, sa anumang paraan, ay ang pangalawang ninuno ng isang nine-out family, paano niya magagawa ang paghingi ng tawad kay Lance sa buong view ng publiko. Ngumuso si Purple Shadow, hindi ako maaaring humingi ng tawad sa iyo. Si Purple Shadow ay nakaramdam ng sobrang panlulumo, labis na pagkalumbay, wala itong kinalaman sa kanya, ngunit pilitan siyang masangkot sa gulo at pinagtaksilan ng isang kaibigan. Kung tungkol sa pagsaway kailan sa kanyang likuran, ano ba, na hindi napagalitan sa likod. Ang likod niya, basta hindi sa mukha niya, hindi naman talaga sinadya para mangulo sa kabilang partido ang pang-aabuso sa likod niya. Ngumuso si Lance, Purple Shadow, nami-miss ko na pinagalitan mo lang ako sa likod ko, kaya hindi ko ito hahabulin, humihingi lang ng tawad, hindi ka man lang humihingi ng tawad, hindi tulad ng iniisip mo na ako ay masyadong madaling ay-bully si Lance. Medyo nanlumo din si Lance. Ayaw niya talagang mag-abala tungkol sa ganitong bagay, ngunit dahil alam niya ang tungkol dito, tiyak na kailangan niyang humingi ng tawad sa kabilang partido para si Lance. Ay makakapagligtas ng mukha. Pero siya. Talagang may napakahirap na ugali, at ayaw ni Lance na gumawa ng karagdagang insidente at napilitang gumawa ng karagdagang insidente. Marahil, ito ay pagsasabuatan ni David. Ngayong nagtagumpay na ang balak ni David, talagang kasali si na Lance at Purple Shadow, at hindi siya pinansin ni Lance sa ngayon. Inaasahan lamang ni David na, sa huli, ililipat ni Lance ang labanan sa Purple Shadow at pagkatapos ay iligtas siya sa kadahilan ng iyon, maaari lamang siyang sumugal. Hindi magawa ng Purple Shadow ang isang face-saving move at determinado siyang hindi humingi ng tawad kay Lance, kung hindi, mawawala ang buong mukha ng kanyang pamilyang Ziyang. At para sa kapakanan ng kanyang mukha, si Lance ay dapat din siyang humingi ng tawad sa simbolikong paraan at hayaan na lang. Ziyang, huwag mo akong pilitin. Malamig ang tingin ni Lance. Lance, hindi lahat ay natatakot sa iyo, pinagalitan kita sa likod mo, pero saan, hindi kita napagalitan ng harapan. Galit na sabi ni Purple Shadow, humihingi ng paumanhin sa pagmumura sa kanya sa likod, ito ay masyadong nambubuli. 17.09. Sabi ni Lance, kung hindi ko alam ang tungkol dito, syempre sandali lang, pero ngayong alam kung minumura mo ako sa likod ko at pinagbabantaan akong papatayin at nakawin ang aking magic weapon, ha? Huh? Do you fucking think that I'm going to pretend that I don't know? I'm just asking you to apologize now. Wala ba ako sa linya? Lahat ng nandito para magkomento sa sitwasyon. Nagkaroon ng maraming talakayan, lahat ay nakaramdam ng inis para sa purple shadow at nagalit sa kasuklam-suklam at kawalang hiyaan ni David. Sa sandaling iyon, sinabi ni David, purple shadow, pasensya na, nagsasabi lang ako ng totoo, sinumpa mo nga si Lance sa likod niya at sobrang hinamak siya, hulaan mo kung anong makapangyarihang magic weapon ang mayroon si Lance sa kanya. At sinabi mo rin na kung makikita mo si Lance, tiyak na papatayin mo siya para makita kung anong makapangyarihang magic weapon mayroon siya na maaaring pumatay sa out-of-body stage powerhouse ng ating Ning family. Ikaw mismo ang nagsabi nito, kung mayroon akong maling salita, hindi ako mamamatay. David, tumahimik ka, Kasuklam-suklam at walang hiyang kontrabida, sayang na kaibigan kita noon at tinuring kitang kaibigan, pero hindi ko akalain na sasabihin mo ang mga sinabi natin ng pribado para mabuhay at pakiusap. Lance, ikaw. Sigaw ni Purple Shadow. David ay abala sa pagsasabing, kasamang dawist na si Lance, narinig mo siya, inamin niya mismo, ito ang sinabi niya sa akin ng pribado. Si Lance ay tumatawa at umiiyak din, si Lance ay agad na nadudurog kay David, ngunit ngayong nagawa ni David na ilihis ang ilan sa kanyang puot, ang puso ni Lance ay hindi nakasing lakas ng dati para patayin si David. Napakatusong plano, para ilihis ang puot ni Lance, para pasayahin si Lance at magkaroon ng kislap ng pag-asa. Nasa dilema na ngayon si Lance, hindi hihingi ng tawad ang Purple Shadow sa kanya, kung ano ang dapat niyang gawin, determinado siyang hindi humingi ng tawad, hindi iyon nagbibigay ng mukha kay Lance, at sa pagpatay kay Purple Shadow, ginawa ni Lance. Ayokong lumikha ng isa pang insidente ng walang dahilan. Purple Shadow, I really don't have that much time to spend with you blindly, hihingi ka ba ng tawad o hindi? No way! Sigaw ni Purple Shadow. Gras ka, naghahanap ka rin ng kamatayan. Malamig ang tingin ni Lance, naging maawain si Lance, isang paghingi lang ng tawad, ngunit hindi man lang niya gagawin. Kamatayan, kamatayan ang tanging kaginhawaan niya. Tila nakita ng lilang anino na iyon na gustong salakayin siya ni Lance at agad na inalok ang kanyang lumilipad na espada, handang salubungin ang kaaway. Nakita ni Lance na talagang gusto niyang kumilos at naging mas mainit pa. You're fucking looking for death. Gumalaw ang isip ni Lance at kasabay ng isang kalampag, isang malaking steel rope giant ang lumitaw sa kanyang harapan. Roar. Ang steel cable giant ay mabangis na sinuntok ang lilang anino at pinatay ito. Buzz. Parang humihila ng hangin ang napakalaking kapangyarihan. Ah. Nagbago ang mukha ni Purple Shadow, hindi inaasahan na mayroon pa ring isang magic weapon si Lance, at hindi inaasahan na kapaligid na pulutong ng mga nanunood na si Lance ay may tatlong magic weapon. Mula sa hitsura nito, ang tatlong magic artifact ni Lance ay nasa itaas na intermediate grade. Nagulat, ang isang tao ay talagang mayroong tatlong intermediate superior grade magic weapons, at ang unti-unting kalidad ay ganito kataas. Hindi, hindi lang tatlo? Lima iyon? Dahil ang mid-grade superior flying sword ni David ay nasa mga kamay ni Lance, at bilang karagdagan, ang isa sa sarili ni David noon ay tiyak na mapapasa kamay din ni Lance. Dam, limang intermediate superior flying swords para sa isang tao magpakailanman, iyon ay isang halagang maihahambing sa isang pamilya. Ito ay pagkatapos lamang na mag-isip ng ganito ang lahat ay naramdaman nila na talagang isang maling desisyon para sa Purple Shadow na hindi humingi ng tawad. Lumaban si Purple Shadow, at ang kanyang Flying Sword ay isa ring mid-grade superior, ngunit, hindi, de-kalidad. Boom! Isang ang bumagsak at bumangga sa kanyang lumilipad na espada, at ang Purple Shadow ay napaatras ng ilang hakbang, bago pa mapatatag ng Purple Shadow ang kanyang katawan. Wow! Isang makalangit na espada na chi ang tumama. Ah! Nagmamadaling inaalok muli ng purple shadow ang kanyang espada. Gayunpaman, sa sandaling ang purple shadow ay nagmamadaling ayalay ang kanyang lumilipad na espada, isang napakalakas na berdeng ilaw ang bumungad sa kanyang likuran. Ah! Nakaramdam si Purple Shadow ng nakakadurog na sakit sa kanyang likod, ang sakit na ito ay hindi mahalaga, ang celestial platter ay dinurog ang kanyang laman, at ang yuanying ng Purple Shadow ay umalis sa oras. Sa kasamaang palad, sa sandaling nawala ang sanggol ni Purple Shadow sa kanyang katawan, isang pagsabog ang putok sa kanyang sanggol, na kinokontrol ang kanyang sanggol upang hindi niya masira ang sarili. Ito ang natatanging kakayahan ni Lance. Kahit na ng iba si Lance, hindi nila makontrol ang iba na sirain ang sarili. Sa isang sandali, hinawakan ni Lance ang sanggol ni Purple Shadow sa kanyang mga kamay. Humihikbi ang mga tao at sa isang sandali, ang mga sanggol ni David at Purple Shadow ay parehong nahuli sa kanyang mga kamay. Pau ah. Umuungol sa galit ang sanggol ni Violet Shadow, kanina pa siya nakamasid, buti na lang patay na ang kanyang laman at nahuli ang kanyang sanggol. Ang pag-iisip nito ay nagngangalit siya sa galit, syempre, ang Purple Shadow ay lubos na minamaliit ang lakas ni Lance, ito ay talagang napakalakas, ang isang tao ay may napakaraming mahiwagang armas at maaaring gamitin ang lahat sa isang isip and, anong uri ng pervert ito? Hinawakan ni Lance ang sanggol ng purple shadow at sinabing, isinyure mo ako sa likod ko, hiniling ko sa iyo na humingi ng tawad, ngunit matigas ka sa akin, ham, matigas ka pa rin ba ngayon? Lance, humihingi ako ng paumanhin. Ang yuaning ng purple shadow ay abala, pagkatapos ng lahat, ang kanyang maliit na buhay ay nasa mga kamay ng isang tao, kailangan niyang maging malambot, at walang pakialam sa pagkawala ng mukha. Hahaha, <laughs> anong klaseng tao sa tingin mo ako, Lance? Ngayong hawak ko na ang Yuanying, nagpapanggap ka lang na humihingi ng tawad. Sa madaling araw, bakit ngayon lang? Ako. Nanlumo si Purple Shadow. Ano ang gusto mo, Lance? Tanong ni Purple Shadow. Dahil hinahanap mo ang sarili mong kamatayan, kung gayon huwag mo akong sisihin. Sabi ni Lance. Gusto mo talaga akong patayin? Hindi hindi patas. Kahit anong gawin ko, Lance, ay palaging patas, binigyan lang kita ng pagkakataon, ikaw ang pumatay sa sarili mo. Ah, David, galit ako sa iyo. Tumili si Violet Shadow, ngunit syempre, limitado ang boses ng sanggol at hindi masyadong malakas ang pagsigaw. Napabuntong hininga si David, hindi niya inaasahan na napaka ng Purple Shadow, at naisip na sa paghila pababa ng Purple Shadow, makakalaban niya si Lance ng mahabang panahon, at mas mabuti kung mapapatay niya ito. Pero hindi niya inasahan na wala talaga itong laban. Ungol ni Lance at pinisil ang kanyang kamay. Ah! Ang sanggol ni Violet Shadow ay biglang dinurog ni Lance hanggang sa mamatay, pagkatapos ay nawala sa hangin. Nakita ni David ang purple shadow na namatay, at ang kanyang sanggol ay nanginginig ng husto. Bamantong hininga si Lance, David, sa tingin mo ba kaya kitang pakawalan dahil lang sa pagkibit balikat mo sa kaunting katalinuhan na ito? Hindi, mabuti iyon, tumama ka. Hindi. Sigaw ni David, at pagkatapos, siya ay walang awang itinulak ni Lance. Kaya lang nabigo ang mga pagsisikap ni David na mabuhay, ngunit nagawa niya'ng mapatay ang kanyang matalik na kaibigan, na naging pinakatakot ang mga kaibigan na makasagasa sa mga ganoong tao. Kapag walang nangyari, sila ay pala kaibigan, ngunit kapag may nangyari, ang mga kaibigan ay nakasanayan na nilang yakapin ang kanilang sarili. Tumalikod at ipagkanulo sila. Inalis ni Lance ang storage ring ng Purple Shadow, ngunit syempre, hindi rin naligtas ang storage ring ni David. Malamang na ang mga singsing na imbakan ng tatlong ninuno na wala sa katawan ng pamilya Ning ay malamang na naalis dahil huli na sila para kolektahin ang mga ito at bumagsak sa lupa. Walang pinagsisisihan si Lance, at marahil ang mga iyon. Ang tatlong mga singsing ng mga ninuno ng pamilya Ning ay wala ring maganda sa kanila. Sumulyap si Lance sa mga tao at nag-iwan ng mensahe, nakaayos na ang pamilya ning, oras na para saktan ako ng susunod na pamilya. Pagkasabi nito, sumugod si Lance sa mga tao at pumasok sa mga ground street at eskinita, natatalo. Sabay tingin sa kanilang lahat. Gayunpaman, ang mga salitang iniwan ni Lance ay naging dahilan upang higpiten ng isang pamilya sa eksena ang kanilang mga kresante mam. 1710 sa dami ng mga nanonood sa eksena, ang pangatlong ninuno ng pamilya Yu ay labis na nabalisa sa loob ng marinig niya ang mga salita ni Lance, bagaman hindi ito direktang sinabi ni Lance, ngunit halatang halata na naiyon ang kanilang pamilyang Yu, na parang sila. Ay binabalaan sa publiko, ang ikatlong ninuno ng pamilyang Yu ay mukhang napahiya, ngunit ang lakas ni Lance ay kailangan niyang pag-isipan itong mabuti. Nang hindi gaanong nag-iisip tungkol dito, ang ikatlong ninuno ng Yukan ay agad na umalis sa eksena at nagmamadaling bumalik sa pamilya upang makipagpulong sa lahat ng mga ninuno ng pamilya upang pag-usapan ang bagay na ito. Si Lance, sa kabilang banda, ay bumalik sa kanyang silid sa in, at dahil si Lance ay muling nagbalat kayo nang mapunta siya sa isang walang nakatirang eskinita, walang nakakaalam na si Lance ay nasa inn na ito. Hinihintay ni Talia si Lance sa inn ngayon. Bumalik ka na. Talia, hindi ka pumunta sa eksena para makita. Bakit ka nakabalik agad? Ayan, kababalik ko lang din, kaya uminom ka ng tubig. Manam. Humigop ng tubig si Lance at sinabing, ngayong naayos na ang usapin ni Ning, susunod na ang Yuklan. Lance, paano mo planong kumilos laban sa Yuklan? Katulad din ng pamilyang Ning. Hindi ganoon ka pero binigyan ako ni Yu ng isang spirit stone, at walang paraan na mapipigilan ang bagay na ito. Kaya, yayain ko si Yu na makipagayos. Negotiate. Ano ang terms mo? Yu's auction house ang nag-screw sa akin sa 47 spirit stones, kaya hindi ako humihingi ng marami, limang beses ang bayad sa akin, iyon ay 235 6th grade spirit stones. Ah! Oh, papayag ba sila? Kung hindi ka sumasang-ayon, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos, at saka, mayroon akong kabuoang anim na mid-grade superior magic weapons sa kamay ngayon, isusubasta ko ang tatlo sa kanila, para iyon maaari akong kumuha ng isa pang kabuuan ng mga espiritong bato at pinuhin ang mga ito, sa palagay ko ay hindi dapat mahirap na mag-upgrade sa exalt 5th o 6th stage. At kapag nangyari iyon, kung si iyo ay nangahas na tumalon, hahayaan ko silang mamatay sa isang kakilakilabot. Kamatayan Manam. Tumanggaw si Talia, kahit na ang ilan sa mga pamamaraan ni Lance ay maaaring napakalupit, kadalasang binibigyan ni Lance ng pagkakataon ang mga tao bago siya naging malupit, tulad ng pagpatay sa malakas na lalaking iyon na tinatawag na Purple Shadow ngayon. Tama, Lance, pinatay mo ang second ancestor Purple Shadow ng Purple Shadow Family ngayon, siguradong hindi ito bibitawan ng Ziyang Family. So what if it won't stop? If you have the strength, then come kill me. If you don't have the strength, then fart Hindi na magtatanong pa si Talia. Magpapahinga sila sa loob ng dalawang araw at pagkatapos ay magsimulang makipagayos muli sa Yuklan. At ngayon, ang Yuklan. Maraming out-of-body stage powerhouses ang nakaupo sa paligid. Lahat, sigurado akong nakita mo ang lakas ni Lance ngayon, pinili namin na masaktan siya noon, buti na lang, siguradong gumanti siya, minaliit namin ang lakas niya, kung lipulin niya ang pamilya namin, ano ang dapat naming gawin? Yung sabi ni fourth ancestor, na parang nagre-reklamo siya tungkol sa third ancestor. Mumuso ang ikatlong ninuno ni Ning at hindi nagsalita. Maaari rin nating ibalik ang mga spirit stone na binaril ng auction house sa kanyang pinsan kanina. Sabi ng isang out-of-body old man. Natatakot ako na si Lance ay hindi ganoon kadaling kausap. Ano ang dapat nating gawin, third ancestor? Magsalita ka. Ngumuso ang ikatlong minuno niyo, huwag mong ikumpara ang clan natin sa Ning Clan. Ang clan natin na nakapagbukas ng auction house sa loob ng libong taon, sa tingin mo ba ay umaasa tayo sa swerte? Pagbabalik ni Lance Dexen. M Tanungin muna ang ninuno at pangalawang ninuno ng ating Yoklan kung papayag sila. Ang ikatlong ninuno ng Yoklan ay nagkaroon pa rin ng napaka-brutal na ugali. Sandaling katahimikan mula sa karamihan. Sa katunayan, ang Yu Clan at Ning Clan ay hindi maihahambing dahil ang Ning Clan ay isang walong pamilya lamang, habang ang Yu sila ay isang pinagsamang pamilya, iyon ay, ang mga ninuno at pangalawang ninuno ng kanilang pamilya ay malakas na mga individual. Na umabot sa pinagsamang yugto, Sinabi ng isang ninuno ng Yuclan, kahit na ang ninuno ng aming pamilya at pangalawang ninuno ay malalakas na lalaki sa pinagsamang yugto ng katawan, nakapasok na sila sa limang dagat at hindi pa umuwi sa loob ng mahigit tatlumpong taon, at higit sa lahat, kung gusto ni Lance na lipulin ang aming Yuclan, hindi namin may palam sa aming ninuno at pangalawang ninuno, ah. Yeah, can't notify? Kahit nasa combined stage na ang Old Ancestor at Second Ancestor ng family namin, pareho pa rin na wala, ah. Tama, ang New Clan, ang kanilang pinakamalaking tiwala sa likod nila ay ang Old Ancestor at Second Ancestor. Old Ancestor at Second Ancestor ay malalakas na lalaki na nalampasan ang Exaltation Stage at umabot sa Merging Stage. Anong antas ang pinagsamang yugto ng katawan? Ito ay isang pag-iral na ganap na hindi maiisip sa yugto ng exaltation, kahit na ang pinakamalakas na yugto ng exaltation 9th stage, 10,000 sa kanila na pinagsama, ay hindi magiging tugma para sa isang pinagsamang katawan first stage. Dahil, iyon ang pagkakaiba ng langit at lupa, Nakakalungkot lang na ang ninuno at pangalawang ninuno ng Yu clan pagkarating nila sa Combined Body Stage, pumasok sila sa Sea of Five Heavens. Hindi lahat ay makapasok sa Sea of Five Heavens, at kailangan nilang marating ang Merging Stage bago sila makapasok sa Sea of Five Heavens sa pamamagitan ng Four Heavens Teleportation Array. Kung ang ninuno at pangalawang ninuno ng Yu clan ay hindi bumalik sa kanilang sarili accord, imposibleng malaman kung ano ang nangyari sa pamilya. Sa bulwagan, lahat ay tumingin sa ikatlong ninuno ng Yuklan. Third Ancestor, ano ang dapat nating gawin ngayon, ikaw ang magdedesisyon kung ibabalik ang Spirit Stone sa pinsan ni Lance, o patuloy na hindi ipapansinin siya. Ang ikatlong ninuno ng Yuklan ay nagsabi, magpadala ka ng isang tao upang ipakalat ang balita na ang ninuno ng ating Yuklan at pangalawang ninuno ay malapit ng bumalik. Sa tingin ko ay tiyak na may ihi si Lance sa kanyang pantalon kapag narinig niya ang balitang ito, at kahit na si Lance ay makapangyarihan, magiging hamak lang siya sa harap ng isang malakas na tao ng merging stage. Kung ganoon ano? At pagkatapos, sa ilang araw, kapag nakuha na ni Lance ang balita, tatawagan natin si Lance at makikipag-usap sa kanya ng personal. Nakikipag-negotiate tayo sa kanya tungkol saan. Pag-usapan natin yan, ipakalat mo ang balita. Ang ilang mga ninuno niyo ay bumaantong hininga at nakikinig lamang sa payo ng ikatong ninuno, na nagpapadala ng mga tao upang ipakalat ang maling balita, umaasa na ang balita ay matakot kay Lance. Si Lance ay nasa in, isinakripisyo ang kanyang lumilipad na espada sa loob ng dalawang araw at dalawang gabi. Few, almost, Talia, Tere kain na tayo. Mabuti. Binuksan ni Talia ang kanyang mga mata at sinabi. Dumating sina Lance at Talia sa bulwagan ng inn. Marami pa ring tao sa hall ng inn, may umiinom ng tsaa, may nagkukwentuhan, may kumakain. Casual na umupo si sa isang mesa at pagkatapos ay nag-order ng mesa ng pagkain. Sa pangkalahatan, isang beses lamang sila kumain sa bawat ilang araw, o kahit kalahating buwan na ngayon, ngunit syempre, hindi sila kumain para mabusog ang kanilang sikmura, para lamang mabusog ang kanilang gana. Sa sandaling umupo si na Lance at Talia, narinig nila ang maraming tao sa lobby ng ina nag-uusap. Totoo o peke, ah. Babalik ang ninuno at pangalawang ninuno ng Yuklan. Sino ang nakakaalam kung totoo ito o hindi, marahil ito ay upang takutin si Lance, hindi ba't sinabi ni Lance noon na pagkatapos na malutas ang pamilyang Ning, ito ang susunod na pamilya na masaktan siya. Sa tingin ko ay itinatapon ng Yuklan ang balitang ito. Sa oras na ito, siyam sa bawat sampu ay para takutin si Lance. Sa tingin ko, nagniningning ang mga mata ng mga kumakain ng melon, at ang Yuklan ay naglabas ng peking balita at agad na nahulaan ng mga kumakain ng melon. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.